President Duterte ay umamin na pumatay siya ng tao. Kaya kailangan siyang kasuhan. Maging si Senator Duterte, Senator Bato ay dapat kasuhan. Gigil na gigil kang kasuhan si Pangulong Duterte at ako ng mga kaso na hindi mo kami mali. Kamusta na po yung conviction mo sa kasong child trafficking?